Inspired Teacher Emily. Today I'm going to share to you how to make your own backdrop like the one that I have here, and how to make your work from home spaces inside your houses. So bakit ba importante sa ating mga teachers and even to our pupils na magkaroon ng sariling work from home spaces? First of all, kapag meron tayong ganitong area inside our houses, we will have our own space. And if alam natin na this is the space for working, mas mag-feel natin na motivated tayo when we are working. And kapag umupo tayo dito, we will feel na that's the reason why I sat here is because I wanted to work. This is my work area and I can do everything here. And also, number 3, you can also add your own ideas and designs in your own area. So, thank you, and please do subscribe and share my videos in my YouTube channel. Thank you. Enjoy. Ang mga kagamitan ay lumang clips, Scotch tape at gunting, ang dahilan kung bakit kailangan gumamit tayo ng ganitong uri ng Scotch tape ay para maiwasan natin ang pagkasira ng ating mga painted walls kung sakaling gusto nating i-move ang mga designs na gagamitin natin or gusto na natin itong tanggalin o palitan ng iba pang mga designs. Mga printed pictures. Ang mga pictures na pinrint ko ay pinrint ko lamang sa bond paper. At marami pang ibang printed pictures na aking kinuha, mostly sa Pinterest. At mga luma o mga recycled na mga special paper na matitigas na kung saan dito natin ididikit ang mga pictures na pinrint lang natin sa bond paper para tumigas. Ang mga pictures ay lalagyan natin ng Scotch tape sa likod. Siguraduhin natin na malagyan natin lahat ng mga corner at or sides para mas maging madikit ito. Ngayon, ready na tayong idikit ito sa recycled na mga special paper. Ito lang natin ito ng pag- Nadikit na natin sa matigas na special paper, pwede na natin gupitin ang dalawang sides. Gupitin lang natin para ma-achieve natin yung parang frame effect ng picture. Para maging medyo matigas lang. Prepare na natin lahat ng mga materials para sa ating gagawin work from home office dito sa ating bahay. Ready na ngayon tayong mag-decorate or mag-design ng ating space. Gawin na natin. Let's do it!
you have it. Natapos ko na yung aking mga images. So, ang gusto ko kasi maging effect parang mga pictures on the wall. Now, ayusin ko naman yung aking space. Lagay na ako ng mga gamit and